Yan, tama yan. Mag-relax ka muna ngayong hapon, kuya, ate, kute. Dahil ayaw nga nating mategi agad. Naku, sinasabi ko sa'yo, hindi pa tayo nagkikita, be. Anyway, nagbabalik po ang inyong kadaldalan na daldalerang atleta DJ Myra Tony. At alam ko naman na pauwi ka na, nagmamadali ka na, at gusto mo na siyang makita kahit hindi ka naman niya pinapahalagahan. Uy! Pero bago ang lahat, syempre, shoutout muna natin ng mga driver. Kanina meron ako nasakyan eh. Alam mo pangalan nito? Si Kuya! Kuya na talaga naman. Nagulat daw siya, na-starstruck daw siya kay Maratune. Sabi ko sa kanya, oy kuya, sige, shoutout kita kasi maganda ka mag-drive. Hindi ka gaya ng iba na talaga namang kamote driver hanggang ngayon. Bi, bago-bago ka na, Bi. Kay Kuya Jonathan, hello sa'yo. Sa'yo rin, Kuya Mark at Kuya Jan. Jan ka lang. Pero minsan talaga naman hindi natin maiiwasan ang ma-stress at ma-high blood sa kakalsadahan. So kung isa ka sa medyo nakakaramdam ng init ng ulo, nakakaramdam ng pananakit ng batok, well, itong mga tips and tricks para makaiwas sa sakit na high blood. Tip number 1, kung isa kang magiting na driver at lagi naman nasa kalsada, pinakamagandang tip sa'yo ay umalis ka ng maaga, B. Huwag ka naman kasi lagi masyado nagmamadali. Ang mahirap kasi sa'yo, late ka na nga nagising, tapos ikaw pa yung feeling hari sa daan. Huwag ganun. Sunod! Tip number 2, huwag ka makipag-away, B. Yan ang mahirap sa'yo, nakikipag-away ka sa kalsada eh. Relax ka lang. Pag nauna siya, let him go. Huwag ka nang mapilit. Ayaw na nga sa'yo. Pumipilit-pilit ka pa dyan. Tapos syempre, pagka medyo talagang hindi mo na kinakaya, ayoko na, nakaka-stress talaga. Magdala ka ng tubig, magdala ka ng light snack. Pag sinabing light snack, biskwit, paborita, magdala ng mansanas, pampagaan ng loob, pampagaan ng nararamdaman. Minsan kasi, a key to a man's heart is his stomach. Tama ba yun? Basta minsan kasi gutom lang tayo, pagod lang tayo. So ang pinakamahalaga ay dapat may baon kang tubig at baong merienda. Magdala ka dito pag may sobra. Anyway, iwas-iwas muna sa mga stress at high blood. Tuloy-tuloy lang natin ang Feel Good Music ngayong Feel Good Wednesday. Maraming salamat po sa lahat ng mga nakipagdaldalan. Susunod na ang ating spicy opa. Walang iba kundi si Kim Chino. Again, maraming salamat po. This has been DJ Myra Tony. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.